Hello mga Oragon, welcome naman sa panong vlog natin. So nagto naman po ang inyong likod, AJ1A, AJA, Gerard A. So ngayong araw na po ito ay gagawin tayo ng isang DIY. So bago po tayo magsimula, kung bago ko lang po sa YouTube channel na ito, so pakisampal na itong notification bell para update kayo sa mga videos na ina-update at ina-upload ko sa YouTube channel na ito. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po ay isang welder na nakabase dito sa Pilipinas. Kaya don't forget to share, like, and subscribe. Okay, so yan, simulan natin in 1, 2, 3, 4.
So isa lang ng mga DIY ang nagawa natin ngayon. So gumawa tayo ng ito, tawag dito is cart. Yan. So gagamitin ito sa ano yan, sa OEP. Kaya yan, so kargahan nila ng kung ano-anong mga gusto nilang ikarga. Yan. So lagayan ng ipa o ng kung ano man ang bibigat. So pwedeng dalhin kahit saan. So DIY lang ito. So ginawa lang natin ng paraan. So yon. So bago tayo magpaalam, so don't forget to share, like and subscribe, and yan. So, God bless. Bye bye.